Parangalan ang mga natatanging magsasaka at komunidad sa Gawad Agrario 2025. Magdetalye ng balita mula kay Kaparlet More Brigera. Kaparlet. Nakahanda na ang Department of Agrarian Reform o DAR na kilalanin ang mga natatanging Agrarian Reform beneficiaries, mga organization at mga pamayanang agraryo sa nalalapit na Gawad Agrario 2025 na may temang Reformang Agraryo, Binhi ng Kaunlaran at Tagumpay. Gaganapin ito ngayong araw, September 12, sa makabagong San Juan National Government Center sa lungsod ng San Juan bilang pagkilala sa mga magsasaka at komunidad na nagsisilbing haligi ng pag-asa at kanluran sa ilalim ng programa ng Reformang Agraryo ng Pamahalaan. Ayon kay DAR Secretary Conrado Estrella III, ang Gawad Agrario ay sagisag ng patuloy na pagtutok ng pamahalaan sa mga magsasakang binigyan ng lupa at suporta upang maging tagapaghatid ng kaunlaran at kanayunan at pambansang progreso. Tatlong pangunahing kategorya ang paparangalan, ang natatanging Agrarian Reform Beneficiaries na nagtagumpay sa pagbabagong buhay at pamumuno sa kanilang komunidad, ang pinakamaunlad na Agrarian Reform Beneficiaries Organization o mga kooperatibang nagpapatibay sa kabuhayang pangkanayunan at ang pinakamaunlad na Agrarian Reform Community na nagpapakita ng pagkakaisa, katatagan at napapanatiling pag-unlad. Giit naman ni Undersecretary Joseph Angelo Martires, ang Gawad Agrario hindi lamang parangal kundi isang platapormang nagbibigay inspirasyon kung paanong ang mga magsasaka ay maaring makaahon sa kahirapan at makapagtayo ng mga matagumpay na negosyo at matatag na komunidad. Para sa Diyos at para sa Pilipinas kong mahal, kapartner Ilet More Brigera, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, Benmalay LGU, sinimulan na ang paghahanap na susunod na binibining Benmalay 2026. Ang detalye sa pagbabalik ni Kaparlet More Brigera. Kaparlet? Naghahanap na ang pamahalang bayan ng Binmalay ng mga karapat-dapat na kandidata para sa binibining Binmalay 2026 na magtatampok sa ganda, talino at dangal ng mga Binmalinyan. Bukas ang aplikasyon para sa mga dalaga edad 18 hanggang 25. May taas na hindi mababa sa 5'4", single, siyempre single, din po anak. Single, walang anak at may mabuting reputasyon. Dapat ay residente o may lahing Binmalinyan, nasa mabuting kalusugan at handang lumahok sa mga aktibidad ng pageant at mga fiesta ng bayan. Maaring kunin ang application form at kompletong guidelines sa Binmalay Municipal Tourism Office. Hinihikayat naman ng Binmalay LGU ang lahat ng mga makiisa sa pagdiriwang ng ganda, talino at diwa ng kababaihang Binmalinyan. Para sa Diyos at para sa Pilipinas kong mahal, kapartner Ilet More Brigera, kapartner mo sa balita at service. Pangasinan, may pinakamaraming bilang ng claimants na mabibigyan ng cheque ngayong buwan ng Setyembre. Ayon yan sa Philippine Crop Insurance Region 1. Ang detalye ng balita mula kay Kaparler Hernandez. Kaparler na? Yes, kapartner, mahigit 2,000 o 2,343 na cheque ang nakahanda ng ipamigay sa lalawigan ng Pangasinan, ang pinakamaraming bilang sa mga probinsya ng Region 1 ayon sa Philippine Crop Insurance Corporation Regional Office 1. Sa eksklusibong panayam ng Dizor Distancian o SMNI Radio Dagupan kay Mr. Raul Servito, Regional Manager ng PCIC Region 1, pinakamarami sa lalawigan ng Pangasinan ang mga bayan ng Santa Barbara, Balasique, Bayambang at Bautista na tawang tinamaan ng haming habagat. Sunshine News Blast! Marami na po tayong cheque po dyan, available. Hindi ko po lang mabangkit kasi ayan. Ito, may hawak po ako. Pinakamarami po ngayon. Naku, pinakamarami. Ay, yun. Pangasinan pa rin, siyempre. Pangasinan, meron na po tayong cheque po dito na mahigit 2,000. 2,343 to be exact na cheque.
Kanina, iba pa yung naibigay natin kanina, more than 200. At pinakamarami po dito ay ito ba ng 100 sa Barbara, Malasiki, Bayambang, Bautista dito sa Fortis. Ayon ba dito, merong nakahandang 186 na cheque sa Migay sa La Union, 167 sa Ilocos Norte at 145 naman sa Benguet. Sa kabuuan, ang madistribito umabot sa 3,226 na cheque ang nakahandang ipamimigay sa Region 1 na may kabuuang halaga na 43 million pesos. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, learner numbers, kapatner mo sa balita at serbisyo. Mga proyekto sa agrikultura, tuloy-tuloy sa Balungaw sa pamumuno ni Mayor Risa Peralta. Ang detalye ng balita mula kay Marcila. Balag, Marcila. Tuloy-tuloy ang programa ng lokal na pamalaan sa bayan ng Balungaw sa pamumuno ni Mayor Risa Peralta lalo ng sektor ng agrikultura. Sa kanilang mag-ibigay distansya rating kay Mayor Peralta, ibinahagi niya ang pagpapatuloy ng proyekto tulad ng pagtatanim ng kape, pag-aalaga ng sardinas sa labaw, at ang pagbukas ng rice planting sa malaking tulong ulo sa mga magsasaka. Sunshine News Blast! Good morning po sa lahat. Well, sobra pa rin kaming busy sa mga ginagawa namin ngayon kasi we're also taking advantage of this rainy season para sa pagpapatanim. Ngayon, ang mga ginagawa kasi natin ngayon is nag-a-assess kami, nagre-rehabilitate ng mga projects. And now, of course, talagang tuloy-tuloy pa rin yung convergence namin. Papatanim pa rin ako ng kape. Nag-aalaga pa rin kami ng kambing. And then now, nag-a-assist din kami sa pag-aalaga din ng kalabaw. So, ngayon, ang isa rin sa mga I believe so na i-discuss na rin sa inyo yan dati, is yung rice processing center. So, we're now open actually. It's now open. So, nagawa na namin yung mga testing natin. So, it's also good na meron din yung mga matutulungan din tayo sa mga farmers natin. Hindi ko rin pwedeng sabihin na itong mga resources na ito ay dapat na pag binigay mo na, baka iwanan mo na lang na ganyan. Kailangan talaga tuloy-tuloy pa rin ang pag-manage nun, pag titingin pa rin doon para hindi naman masayang ang pera ng gobyerno. Dagdag sa mga alkalde, aktibo rin ang lokal na pamalaan sa pagtukoy na pangunahing pangailangan naman ng sasaka sa pamamagitan ng pagkilaw sa kanilang mga participant upang mas matulungan sila. Sunshine News Blast! Yung dialogue natin, and then nag-attend din kami talaga. We take pains to attend the general assemblies para nalalaman din namin yung mga basic issues. Of course, hindi pa rin nawawala talaga din yung mababang presyo ng palay. Hindi rin nawawala yung masyadong mataas ang presyo ng inputs. Tapos, yung output nila is hindi nila nami-meet. So, ngayon, hinahanapan din namin sila ng ways to support them kung papaano. Yun din ang nilalabi rin namin sa Sangguniang Bayan na kung paano namin matatapatan din yung health. Like for instance, talagang we make sure na may tubig. Kasi irrigation, itong mga programang ito, kailangan talaga na ipaigting mo yan. Kasi number one talaga, water. And then second of all, yan nga, binigyan nga namin sila ng opportunity also to probably mill their own palay or probably dry their own palay sa sarili nating rice processing center. So, para lang mai-assist natin kasi alam mo naman, iba-iba yung presyo din talaga ng rumble, iba-iba yung presyo ng wet, iba-iba yung presyo ng dry. So, we're really trying to push na matulungan din natin yung ating mga kababayan ng mga magsasaka. Samantala, hinikayat ng Mayor Peralta ang kanya ng kababayan na mag-responsable naman sa kalinisan ng kapaligiran at nakiisa dahil niya ang mga hamon na kinakarap ngayon na hindi lamang siniramin ng panghalaan kundi ng buong komunidad. Para sa Diyos sa Pilipinas ng mahal, Sheila Brano Kapetino sa Balita at
Sunshine Radio. Samantala, 4 na tulak kabilang ang isang babae arestado sa matagumpay na bypass sa Dagupan City. Ang detalye mula kay Kapar Jan Velgas. Jan? Yes, kapartner, arestado ang 4 na hinihinalang tulak ng iligal na droga kabilang ang isang babae sa isang matagumpay na bypass operation na isinagawa ng mga operatiba ng PNP Dagupan sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Lawrence Chita Caluba, epe ng pulisya. Katawang ang PDEA RO1, madaling araw ng Setyembre 11 sa Barangay Herrero Perez sa Dagupan City. Nakumpiska mula sa mga suspect ang tinatayang 6 na gramo ng hinihinalang shabu na nakalagay sa 2 transparent na plastic sachet na may halagang humigit kumulang sa 4,800 pesos. Na-recover din ang mga ebidensya gaya ng marked money, bottle money, disposable lighter, cigarette case at gunting, improvised tutor tube glass, improvised foil tutor at isang rolyo ng aluminum foil. Kasalukuyang nakapilit ang mga suspects sa custodial facility ng PNP Dagupan habang inihahanda ang kasong paglabag sa Section 5, 11, 12 at 15 ng Article 2 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa kanila. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Calub, patunay ang naturang operasyon ng walang tigil na kampanya ng kapulisan laban sa iligal na droga na bunga rin ng aktibong pakikiisa ng komunidad upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa lungsod ng Dagupan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Jan Velgas, kapartner mo sa Balita at Serbia. Dagdag pa balita, seremonya sa pagtatapos ng 4Ps beneficiary sa bayan ng Urbistondo, isinagawa. Ang detalye ng balita mula kay Kapar Lura Hernandez. Gorlerda. Isinagawa sa Urbistondo Sports Complex ang graduation ceremony ng 307 pamilyang Pilipino mula sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4P. Ang seremonya ay may temang pagkilala at pagpapakilala sa mga nagtapos bilang benepisaryo ng Pantawid Pamilya na layong kilalanin ang pagsusumikap ng mga pamilyang nakaahon mula sa programa. Personal na nagpaabot ng pagbati si Mayor Modesto M. Operanya sa mga nagsipagtapos. Gayon din sa mga kawani ng DSWD, Corpus Municipal Link at MSWDO sa ilalim ng supervision ni Mercedes R. Bigay or Bigay. Ayon sa pamahalaang bayan, ang 307 na nagtapos ay unang batch pa lamang mula sa 4 na cluster ng mga beneficiaryo sa 21 barangays ng Urbistondo. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Lorna Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Libreng veterinary mission hatid ng Alabang City para sa World Rabies Day. Ang detalye mula kay Parshila Balag. Parshila. Magsasagawa ang pamalang lungsod ng Alaminos sa pamamagitan ng CP Veterinary Office ng Veterinary Medical Mission sa pagdiriwang ng World Rabies Day na may tamang ACNA Unique Community. Gaganapin ito sa darating na September 29, 2025 na alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Slaughterhouse Compound sa Barrio Poblacion, Alaminos City. Kabilang sa libreng serbisyo ang anti-rabies vaccination, pet registration, deworming, consultation, vitamins, administration at castration para sa aso at pusang lalaki. Pati na rin ang libreng pet products mula sa iba't ibang sponsors. Layunin ng aktibidad na palakasin ng kamalayan at sama-samang pagkilos tungo sa isang rabies-free na komunidad. Para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal, sila bala ko partner mo sa Balita at sa Kapagtala ng 6.5 billion benta sa ginanap na Philippine Travel Mart sa Pasay City. Alamin natin yan kay Kapar Lura Hernandez. Lerna. Pagtala ng 6.5 million pesos benta ang Ilocos Norte sa katatapos ng Philippine Travel Mart na ginanap sa SMS Convention Center, Pasay City noong September 5 hanggang 7, 2025. Ayon sa Ilocos Norte Tourism Office, kabilang dito ang mabenta mula sa travel agencies at Warwick
80,000 pesos naman nakita mula sa food at non-food products. Ginawaran din ng Best Booth second runner-up ang kanilang booth na natampok ang kultura at pamumuhay ng mga Ilocano. Ayon kay Provincial Tourism Officer Ian Reed Vaquer, higit sa mga numero, mahalaga ang mga bagong koneksyon at oportunidad na buo mula sa nasabing event. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lord Hernandez, kapartner mo sa balitaan. Today, magsasagawa ng drug education lectures sa mga empleyado ng PMO Northern Luzon. Ang detalye sa pagbabalik ni kapartner John Velgas. John? Nagsagawa ang PDEA Regional Office 1 kasama si Attorney Jim Dixon ng Drug Abuse Prevention na Education Lecture, Drug-Free Workplace Program Orientation at Drug Testing Assistance para sa mga empleyado ng Port Management Offices o PMO Northern Luzon sa PPA Training Center, Barangay 4, San Fernando City, La Union. Tinalakay sa nasabing aktibidad ang Drug-Free Workplace Program salient feature of the Republic Act 9165 and ill effects of dangerous drugs. Ang programa ay bahagi ng pagsisikap ng Philippine Ports Authority o PPA na bigyang kaalaman ang mga empleyado hinggil sa kahalagahan ng pagpapanatili ng isang ligtas at produktibong lugar ng pagtatrabaho. Layunin nitong mapanatiling malusog, episyente at malayo sa masasamang impluensya ng ipinagbabawal na gamot ang mga manggagawa ng PMO Northern Luzon. Para sa Joseph sa Pilipinas kong mga John Velgas, mo sa balita sa Revista. Ambulance training operation isalagawa sa bayan ng Bugalyon, katuwang ang Pangasinan PDRMO. Alamin natin yan kay Marcila Balag. Marcila? Sinagawa kamakailan ng ambulance training operation sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan, katuwang ang Pangasinan Provincial Disaster Reduction and Management Office at Bugalyon MDRRMO. Layunin ng pagsasanay na palakasin ang nakayahan ng mga emergency responders sa tamang paghawak ng pasyente, paggamit ng gamitan sa ambulansya at mabilis na koordinasyon sa oras ng emergency. Kabilang sa itinuro ang basic life support, patient immobilization, proper lifting techniques at saligtasan ng parehong pasyente at responder. Nagkaroon din ng hands-on training gamit ng actual na kagamitan upang matiyak na ang mas organisado, mabilis at dekalidad na serbisyong pang-emergency para sa mga mamaya. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, sila Baro Kapartner mo sa balita at sa